So right now we're installing the garden net. So we bought a garden net from Shopee and it's black. And we're also installing some of our our hanging pots. Yeah, it's made of cocoa fiber. Yeah, we bought those pots from Botanical Garden. Botanical Garden. Okay, so check it out. Yeah, check it out. Ano tong nangyayari dito? Nagpapalagay ako ng garden net. Garden net. Para may net yung garden. Hindi kasi merong ayaw ng sobrang init. Kagaya naman. Nadadry yung mga dahon. Susunog. So marami kang halaman dito na ayaw ang sun. Yeah, ayaw ng direct sa sun. Kaya ito lang yung space. Yes. Hindi rin naman pwede sa loob ng bahay kasi kulang ako sa light. So ang dami. May mga drill. So lagare. Uy! Bakit may troso dito? May tumubo. Ano yan? Art. Anong park? Art. Art. Ka-artian. Okay. Ayun, nakalagay na pala yung ano doon. Black net. Black garden net. Bakit black garden net? Kasi yung green medyo maliwanag pa rin siya. Okay. So yan, magkakaroon na dito ng net. Para magkaroon ng konting shade yung mga plants na sensitive sa araw. Susunog sila. So ayan, we're installing a garden net over here from the balcony down to the wall. Oh look, look at that. Ano tawag dito? Mayana. Ang ganda nito ah. Parang ngayon ko lang nakita. Ay, free yan sa akin ni Free. ni Botanical. Okay, so this is free from Botanical Garden. So if you haven't watched that video about Botanical Garden, go check it out. Ayun mo mayan. Ayan, doon nilalagay yung... Teka, saan mo ilalagay yung net? Dito lang, ano, yan, sa baba. Ano? Ayan. There. Pero parang mas ano yung green, ano? Parang mas malamig sa mata yung green, ano? Oo, kaya lang hindi siya makakatulong sa akin para magkaroon ng shaded. Kasi Pag black, parang ano eh. Baka pwedeng combination ng black and green, ano? Masyadong matirik ang araw dito. Ano? Ano yung sasabit mo dito sa troso na to? Dami. Hindi ko ng fern. Fern. Ayun mo. Orchid. Ayun, orchid. Okay na. Ayun. So, meron pa pala isa dito, ah. Okay na, wala na. It's another tree stump here. Orchids ko, sasabit ko here. Oo nga, no? Hindi pwede. So nakikita niyo yung transformation of our garden. Actually, it's her garden. I'm just vlogging her garden. So it's changing, it's evolving. So we're adding a lot of new things like a net. And suddenly there's a big tree right here in the middle growing. It was a surprise for many of us here. So it came from a vacant lot. So this is our garden. So once the net is over, this garden is going to be less bright. So it will help the plants that are too sensitive to sunlight. Okay, so we're installing this part of the net to the wall. There you go. See? Magnifico. Magnifico. Yan, nakadepende sa pagkakatali doon. Hahatak yan eh. Anong pangkali? Ayun yan. So tatali na lang yung dalawang corner doon. Maganda na yan? Alam, pero kaya ano, straw lang. Kasi Ay, hindi pwede straw. Ha? Kasi, Bakit? ibang straw na ako. Kukulat sa in time. Ipaikat mo lang dyan. Ikot mo muna ang pagdala. Dyan. Dyan sa dulo. Ay, hindi, ganyan pa may lalak yan. Lalak na ba? Oo. Hindi pa. Hindi ko magkakali.
Lagyan mo sa dulo, yan. Yan, para hindi siya magbunyo. Yan. Ito dito. Gusto niyo dito? Yan. Pwede naman. Yan, good. Kailangan batak-batak. Pwede. Okay lang. Batakin mo pa? Okay na. Baka matanggal naman din. Plastic. Yeah. Tinanggal ko yung ano, Okay, what's happened to our box garden? tinanggal ko yung peanut. Okay, so you remove that peanut ground covering. It's actually not peanut. They're not peanuts. They just look like peanuts. Peanut tawag yun. But they're not real peanuts. Pinalitan ko na ang coconut. So yung ano mo, yung bottle palm mo, Yung bottle pan ko, nakatumba nga pala doon yung pag ganun. Baka pag tumaas yan, doon siya nakaharap. Dapat nakaganon. hindi harap talaga natural yan dito. See, that's the bottle palm we planted. It's growing well. And you can see these, what are these called? Ano ko? Tawag ni nanay dyan, tungkol ni San Pedro. Tungkod ni San Pedro, these towering flowering plants. They're easy to propagate. Just stick them into the ground and they'll grow. They've got very nice flowers. This is red. And this produces yellow flowers. How much is this Ano? net? 310 15 per 315 pesos. sa 8 feet by 2 meters. So this is 8 feet by 2 meters and costs Kaso to, dalawa to. 310. Dalawa. So that's 620 Oo, plus shipping. plus shipping. Kaya umabot ako ng 700. Ah, 700. Ang mahal ng shipping. Kasi Shopee? from Bulacan, oo. Shopee, okay. Hindi ba ito magiging malutong? Ha? Sa kabila? Oo na. Pupunta pa ako doon. Hindi, mahahawan ko naman yun. Yung ba't ba umunti yung malaman na yun? Ano yun ba? Ayan. Siya? Dati marami yung malaki. Nag-ano yun? Lagi nababasa. Mas ito kasi nga kaya hindi nababasa pala. Alin halaman? The yellow bell? Alin dyan? Feeling ko lang. Ha? Yung yellow bell. Ay, yellow bell. Ano yung tanong ni nanay doon? Bakit daw parang numinipis? Luminipis yung halaman. Di ba ginupitan mo yun? Hindi ko yung ginupitan mo. Ganyan siya talaga eh. Hindi, doon. Kumakapal na. Ang dami yung sanga. Oo nga eh. Yung dahon yung ano, yung nabawasan. Oo. Kasi fall na. Sagla kasi nay. Ito, hindi pa nalalagas tong naron to. Naku, pag naglagas siya, kawawa itong lona ko na to. Punong-puno yan ng hangin. Ayan, no? Hindi pa naglalagas tong nara. That's the fall in the Philippines. Yan. Ay, ganyan. Tapos tali mo na lang to. Yung bato. Pagan. Madali na yan. Click mo na lang siya. Yan. Parang nakaganyan. Yung nakaka-attack ng lamok ba yan? So, here it is from above. Our black garden net. Ay, ano, Instagram na. Center of attraction. Ah, lagyan ng upuan doon. Seat, tapos merong sanga doon, mga orchids sa paligid. Okay, so good idea nga yan, ah. Pag may upuan na doon. Ano na tayo? Ano yan, tawag doon? Yung mga sa mall, yung Instagram, ano? Instagrammable daw. Ah, yung tawag doon. Yung may nakalagay na logo ng Instagram, tapos may mga nakaset up. Nagyan ako ng coffee table. Malamok. Para saan yan? Diyan? Ulas na lang to. Ah, okay, yan. Anong halaman nalalagay dyan? Doon, hook doon. Ano ba yun? Tapos to, meron din dito ng ano, ah. There's a driftwood here. Right next to the wall. So this will go on another hook that will be Pwede placed lang there. akong yung spray paint, yung halaman.
Pantay yan. Pantay ng kabila? Oo. Saan? Ang gitna? Ito ba? Sa iba, hindi ko ibaba pa. Pantay? Hindi ka ibaba pa? Ano mo pantay? Hindi pa kakulong. Eh, baka kabilat yung bulas. Okay na. Sa gitna na yan. Ano ba yung pinapakan ko? Ito Ting-ting. Ako na. Yun. yung ting-ting. Yan na lang. Ano yung ting-ting na naman nag-iik sa'yo? Ay, mga ting-ting dyan. Ayan, nagkakaroon. Kailan ting-ting ba? Lapit na maubos yung ting. Ayun, di pwede yan? Hindi. Sige. Hindi ka lang yung ting-ting. Yan ang kakabit ng hook. Dalawa sila. One hook, another hook. Dapat. Nakakabit. Nakalo. Ha? Mahirap na magbili pa ganun. Hindi ko na siya abot. Ayan? Oo, siyempre. Isa lang, ano? Na yun kung nagbili ko. Akit ka ba? Kaya ka. Ayun, dedication na. Ano? Yan na yan, ganyan. Spider plant yan, di ba? Yan ba ilalagay mo talaga? Sana. Pero, kung lumalago yan eh. So there you go. We've installed our garden net and we've installed our hanging pots made of cocoa fiber. So yeah, comment below what you think. Did we do a good job? Lalamukin ba kami because of the black color of the net? Just let us know. And see you next time. More gardens, more plants, more halamanans, and more journeys, whatever tips. Hope you like our uploads. See you next time. Yan ang ginagawa yung block yun. Yan eh.